na Pilipino, kahit saan ka pumunta sa buong mundo, merong Pilipino. At hindi lang yun, alam niyo po, hindi po natin na makakalimutan kung ano ba talaga ang ginagawa ng ating mga OFW sa ating pantulong sa kanilang mga pamilya. Siyempre sa pamilya ang inyong iniisip. Ngunit sa ginagawa ninyo ay tinutulungan ninyo ang pamilya ninyo kasi naroon yung inyong minamahal na Pilipino. Dahil ang una, alam niyo po, hindi ko siguro, I think it is impossible to exaggerate when I say everywhere. When I go on a trip, when I go to travel with in other countries, and I meet leaders of those countries, they have nothing but good things to say about Filipinos, and that we hold close to our hearts. And here in LA, counting soundings, dito talaga Philippines, dito sa America, which probably makes you the biggest Filipino community outside of the Philippines. And lahat ng aming sinasabi namin na mga OFW, mahal yan. Dahil lahat ng panahon na ang Pilipinas, ang ekonomiya ng Pilipinas ay naghihirap, ang inyong sakripisyo, ang inyong sipag, ay yun ang nagpapaahon sa ating ekonomiya. Kapag hindi talaga nahihirapan ang Pilipinas, alam niyo, ay bumubuhay sa atin. Kaya napakalaking bahagi ng inyong tinutulong sa ating ekonomiya, sa ating bansa. Kaya kung minsan ang inyong tinutulungan, nagsasakripisyo kayo, tinutulungan ninyo yung pamilya ninyo. Hindi lang po pamilya ang natutulungan ninyo, yung buong Pilipinas din. At bukod pa doon, ang galing ay nararamdaman na sa buong mundo at na talagang nararamdaman sinahit na kapakasipag na pamapulaan, hindi kailangan gawin, basta't makatulong, tumutulong. Yan naman talagang ugali ng Pilipino. Nadala ninyo ang ugali ng bayanihan ng Pinoy, dinadala ninyo dito sa Amerika, dinadala ninyo sa lahat ng inyong napuntahan. Kaya kami magpapasalamat. Proud to be Pinoy talaga ang aming hindi kulang ang aming pasasalamat sa lahat ng inyong ginagawa. On a more personal note, naman ako makapagsimula na hindi ako makapagpasalamat sa inyo sa inyong suporta na ibinigay sa amin ni Inday Sara nung nakaraan at napakaganda po ng resulta na nakuha namin dito sa LA County, all the surrounding areas. At yan po ay pinapangako po sa inyo lahat na ang aming isusukli sa inyong ay ang talagang lahat ng aming kayang gawin upang pagandahin ang Pilipinas, pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino at pagandahin natin at lahat ng maaari namin, lahat ng dyan dapat pang maging mas maganda upang upang maging maganda. And then we really are. Alam po, yung iba po ay papakilala ko sana yung mga ibang kasamahan natin. Yung ay galing po kami sa APEC at nung nasa San Francisco kami, kasama namin halos ang laki ng delegasyon namin.
dahil maraming ang pag-uusapan, maraming nadesisyonan, at pati yung mga plano para sa ngunit yung iba sila ay humiwalay na dahil meron talaga silang ibang gagawin. Ngunit yung mga nandito, ipapakilala ko sa inyo, unang-una, Speaker of Representatives, Representative Ferdinand Martin Romualdez. Nakilala niyo na po ang ating ambassador, si Ambassador Babes Romualdez, ang kalihim ng Department of Trade Industry Secretary. Ito po ay mga ginagawa very important we are doing because I think that it's to everyone to do is to embrace new technologies. Kaya po, ay sinama po natin ang kalihim ng Department of Information and Communication and Technology, Secretary. Dahil ang ating pinag-uusapan ay talagang dahil para tulungan ng ating ekonomiya, andito rin po ang ating Presidential Advisor on Investment and Economic Affairs, Secretary Frederick Go. Andito rin po, baka kilala po ninyo, I'm sure kilala po ninyo, nandyan po, nasa dulo na si, dating secretary, ngayon naging congressman, Congressman Ralph Recto na Deputy Speaker ngayon po. Tumutulong din po siya sa atin sa ating mga pagpaplano sa ekonomiya. At dahil doon sa National Economic Development Authority, at kaya siyempre lahat ng laki na tulong tungkol nga dito sa mga bagay-bagay dahil sa ekonomiya ay pinagpapatulong tayo. Kaya po kasama natin si Congressman Ralph Recto. Baka pagkakilala ninyo sa kanya si Mr. Vilma Santos. Ano ba? Yun ang pinakaano. Ginagawa yun, ako si Vilma Santos, tinututuon na niya, kinarin na yung pagkaano, Mr. Vilma Santos. Kaya matagal na po kami magkakilala dahil po yung kanyang, his better half, Vilma Santos, was somebody known to me for a very long time dahil yung kampanya na sinin ng aking ama ay siya ginaganap niya si Aimee. Kaya't mula nung bata pa kami, nakilala na kami. Kaya't pero hindi, pati si Ralph, matagal ko nang kilala. At nagkataon na yung aking dalawang kaibigan ay nag-asawa. Also with us, which is a very important part, a very important aspect of the lives of our OFWs. Ito po pama ng pangyayari na kailangan tugunan ng pamahalaan ng Pilipinas tungkol sa OFW ay dito pupunta. Kaya po ay tinawag ang Department of Migrant Workers, Secretary Patricia Yvonne Kaunan. Siya yung tumutulong po sa atin ngayon. Ang unang naging kalihim ay si Secretary Toots Ope. Baka siya kilala ninyo. Ngunit pumanaw na po siya. Kaya ngayon ay pinagpapatuloy namin ang kanyang simulaan at trabaho dahil napaka-importante po sa atin na talagang lahat ng pangangailangan ninyo, mga mag-i-issue tungkol sa inyo, lahat ng tulong na maibigay ng pamahalaan ng Pilipinas dahil lagi natin sinasabi, kayo mga bagong bayani,
ay dapat naman siguro ang trato namin sa inyo ay bayani nga. Kaya yan po ang nagiging trabaho of migrant workers. Nandito rin po siyempre yung malakas yung palakpak kanina rito. Siguro magandang trabaho niya. Consul General Edgar Badalos. Aba, palagay ko. That is the best testimony to his good work that he's doing. Oh, ito kamag-anak mo. Oo, puro tiga norte itong mga ano. Conjen naman, mahahalata tayo dun sa kung ganyan ang gagawin ninyo. Kumpleto ang aking pagpapakilala hanggat maipakilala ko po ang ating First Lady Risa Araneta Marcos. My fellow workers, maraming salamat sa ibang daw galing ko sa nation economic leaders meeting dito nga sa San Francisco na natapos kahapon. APEC, it was very important for me to go because APEC is now includes andun po China, andun po India, at alam nyo po dito sa ating mga kaibigan. And the APEC is the leading regional forum in Asia Pacific, which focuses on promoting free trade and sustainable development for its 21 member economies. Sa ating ginagawa ngayon ay lagi nating isinasama ang tinatawag na private sector. Dahil sa aming pangingilala na hindi kaya ng pamahalaan lamang lahat ng kailangan gawin upang baguhin ang ating ekonomiya para dito sa post-pandemic global economy na tinatawag. What we have to do here is to transform our economy. COVID changed everything. I think all of you know that it changed the way we live, it changed the way we work, it changed the way we talk to each other, it changed the way we travel, it changed everything. And we have to adjust. But whenever there is big changes, para them, whenever there is that, there is also opportunity.
And what we are trying to do is we are trying to position the Philippines in such a way that we take full advantage of these opportunities that the big change in the global can bring. And naman, talaga mabuti naman at pinagmamalaki natin na in the Philippines, we have the youngest workforce in Asia. The in the Philippines is 24 to 25 years old. And sa ibang bansa sa Asia, medyo tumanda na lang labors. Kaya yan ang naging advantage natin. Kaya lahat ng mga ating pinaplano, hindi kailangan mag-alala na saan tayo kukuha ng mga magtatrabaho dyan sa mga bagong industriya na yan, mag-aaral tungkol sa bagong teknolohiya na yan, ay nandyan ang ating Filipino workforce. And yun ang ating So our APEC Economic Leaders Meeting was very productive. On the sideline of the meeting, we were able to meet with the leaders of other countries, various industry leaders within and outside of the United States. Pinag-usapan namin, nila ng Pilipinas opportunity na kung mag-invest sa atin. We are confident that these meetings will bear fruit in terms of more trade and foreign direct investments that will help propel our economy to greater levels of development and prosperity for our people. In these meetings, I also emphasized our priority towards sustainable development, the urgent need to address climate change, to build resiliency, and do the adaptation that is necessary to build against destructive consequences of severe weather. Nagiging biktima talaga tayo dito sa climate change. Ang Pilipinas ay sabi nila the most vulnerable countries around the world. Most vulnerable to climate. Isang malaking bahagi sa ating pinag-usapan ay nag-uusapan namin kung paano makatulong yung mga mayayaman na bansa na tutulong dito sa ating mga tinatawag na developing countries and vulnerable countries to the effects of climate change para meron tayong magagawa na hindi naman mapinsala ang ating mga tauhan, hindi sa ating mga kababayan, that our communities will stay safe, will stay secure. So I push for investments in clean energy, affordable energy transition financing, food security, and we focus on research and development for the benefit of small-scale farmers, in health, in digitalization, in innovation, and particularly for our micro, small, and medium enterprises. Yung pong ating mga negosyante na yung maliliit lang, yung mga sari-sari store, halimbawa, yung mga Susan Boy, yung mga atelier, yun po, 99.5% ng ating mga negosyo sa buong Pilipinas ay ganyang klase, yung tinatawag na small to medium scale enterprises. Kaya po, yun ang talaga nating inaalala. Bukod pa ito, because we are trying to diversify our sources of energy for sustainable development. Has signed the Memorandum of Agreement with the United States concerning peaceful uses of nuclear energy. Kuminsan sa one-to agreement. Ito ay naging usapan sa gitna ng Pilipinas at saka ng Amerika na sinasabi na may kakayahan na ang Pilipinas upang gumamit ng nuclear energy. I also had meetings with many of my counterparts to discuss bilateral cooperation, not only on trade, but also in geopolitics. So as we become closer of an upper middle income economy, we need to expand these partnerships on both
sides of the Pacific. Pursuit of opportunities for economic development did not end in APEC. Morning, we were good of the SpaceX city. Our last archipelago, ang ating 7,000 ang ating isla. That vast need for broadband service, and we look forward to improving broadband connectivity in the Philippines through Starlink and through all the others. Meron po tayo na lipad din. Isa sa tayo Philippines, nakapagdagdag nga ng tinatawag na connectivity at kaya kami ay hinahanap namin lahat ng pamamaraan to take full advantage of the technologies that are available to us, productivity of our people. Kayong nandito sa Amerika, lalong-lalo na dito sa California, where this is very much the leading edge of some of those technologies. Nakikita naman ninyo kung paano makatulong, kung talagang pag nagamit natin yung mga AI, magamit po natin lahat ng mga bagong teknolohiya, talagang we become more effective, we become more efficient, we become more productive. In the Philippines, we still hear about the internet, but in the very near future, through the links that we were able to develop, we are very confident that we will no longer hear complaints about our internet, our online service. We will kaya yung ating Secretary ng Information and Communications Technology, pinangako ko na kailangan gagawin mo. Baka wag tayo mapapahiya dito sa ano. Hindi, but nandyan naman and the technology is there. It is just us to adopt it. It is up to us to recognize what is appropriate technology for the Philippines and to bring it to the Philippines. Yun lang naman ang kailangan gawin. At hindi pa natin nagagawa, pero ngayon, dahil nga sa aming pag-uusap sa mga iba't ibang kumpanya, sa iba't ibang bansa na partner din, marami po tayo magagawa. And we hope to all take full advantage of the new technologies to provide the solutions to the challenges that this new era of digitalization brings. Which brings me to our kababayans here in the surrounding areas. It is very heartwarming for me to see you succeed, become a valued member of American society, not in the places that you live, but also in the places that you work and beyond. I cannot repeat it often enough. The reputation that for our country is something that we back home are so proud and we cannot say enough. Dahil hanggang mga frontliner hindi lamang yung mga healthcare workers, lahat po ng mga Pilipino na wala nang kinalaman sa ospital, walang kinalaman sa mga clinic, ngunit tumulong pa rin. At yan ang pakikilala ng Pilipino dahil sa inyo, dahil sa inyong ginawa, dahil sa inyong kabaitan, dahil sa inyong pagmamahal sa inyong kapwa. At nakikita po natin, at ngayon lamang, hindi naman ngayon lamang, pero ngayon talagang ang buong mundo ay nakikita kung ano ang mga katangian ng mga Pilipino, ano ang kagalingan ng mga Pilipino. At kaya naman, ito ay nakakausap po ang aking mga kapwa na Pangulo na mga na hindi ko na kinasabihan, alam na, sabi na,
Alam na mga pagdala ko lang pa yun. Talaga hindi na ba beneficiary ng inyong sakripisyo at ang inyong sipag at ng inyong galing ay pumuputok po ang puso namin kapag nababalitaan namin kung ganong kagaling na naman ang Pilipino. There are approximately 4.5 million Filipinos in the United States. Majority are here, Southern California, making the geographic spot the world, the home of the biggest Filipino diaspora in the United States and outside of the Philippines. Na Filipinos rise in terms of educational attainment. So, your success, I cannot overemphasize the strength that you can harness to be a force for good, both in your own respective communities here in the U.S., but also for the Philippines. So continue to please be ambassadors of goodwill for our country, for our people, especially in light, ito hindi ko po maintindihan yung mga hit na ginagawa ng kontate. American Pacific Islander communities time and time again. Eh wala na po tayo magagawa. Pagtulungan lang po tayo. Magkapit-bisig tayo. And just support one another in the face. Siguro naman, all it takes is patience and a continuing attempt to make people understand that we are different, but we really are the same. Said that people fear what they do now, and fear sometimes leads to actions. So continue to show your communities and your workplaces our people's inherent kindness and care. And for life out wherever we can, ever we can. Alam ko na meron sa inyo na nakaramdam, really unpleasant experiences because you look and maybe you sound different. So that's why we make sure that our embassy and the United States are continuously monitoring these reports, will provide assistance to those affected in cooperation, of course, with our friends in the United States. So on behalf of our men back home, I appreciate the remittances that you have sent and continue to send. Personal remittances of Filipinos, ganito na kalaki, 2.2%. Rose 2.2%. Bawat taong umaakit. Siguro lahat kayo mayaman na, no? Wala nang mahirap dito. Dahil, paano? Kaya nga yung ang biro nga sa Pinoy, sabi nila na yung mga Pilipino, they are the kings and queens of overtime. Akala ko noon, mga Ilocano lang yung masipag, bukan lahat ng Pinoy masipag. So the remittances that you are sending back have become a very important part of our economy. We have increases every year, and it continues to be not only of help, as I said, to your own families, but even to your communities, and it helps to transform these communities. So that amount have helped our country and people, whether sound difficult global and regional financial and economic crisis in for many years has been invaluable. And for that, we cannot thank you enough. But beyond that, I ask you to encourage your families and friends to visit and invest in the Philippines. For those of you who have not been to the Philippines for a long time, the best time to visit our country once again. We have and bring a meron tayong kampanya,
Wala dito si Secretary Frasco, Cristina Frasco, siya yung tourism natin. Meron tayong programa, yung mga OFW. Pag uuwi kayo, magbabakasyon kayo, magsasabi ninyo na, kung ano naman. Para meron tayo, para madagdagan ang ating mga tourism dun sa Pilipinas. Dahil nagiging malaking bahagi rin yan sa ating mga plano. Napakadali naman, napakadali i-sales stock ang Pilipinas dahil hindi lang ng Pilipinas, Filipino. Ngayon, lalo na ngayon, ay nakikilala na tayo sa lahat. So we have introduced a lot of improvements, a lot of innovations. Making a visit to our country's various tourism sites is a good experience that they can have. Our tourism offering is the incomparable hospitality of the Filipino. My dream and that of the entire Philippine government, the state, is to one day make working overseas just one of your many options available to our country. But we cannot make this all by ourselves. We need your support, and we know that you will gladly walk and continue working with us in realizing our goal. After all, your love for our country and people has not been extinguished by the years you've spent away. Proof of this is your presence here tonight and the support that you continue to provide your loved ones, our countrymen. Let us realize this dream. Continue being the ambassadors that you have been for our Filipino culture and be relentless champions of the Philippines as a tourism trade destination in Asia. So I call on all of you, help the country that nurtured and gave you all the wings that you have used to fly, successful, and the foundation that helped you to achieve your success here. Continue to proudly claim and celebrate your Filipino identity and heritage. Teach them to your children, to your grandchildren. Pass on your love of the generations after that. The Hisoy home is heart. They will always belong to the Philippines, no matter where they might be. Muli, maraming sa inyong panahon at pagpunta rito sa Los Angeles para makapiling tayo lahat ng titong sandali na ito. Maraming salamat sa inyo. Mabuhay kayo lahat. Mabuhay Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Jr. Mga kababayan, tinetesting pa lang ho, ano? Relax lang. Maupo lang kayo at nais kong bumati sa inyo ng isang magandang hapon. At maraming tao, maraming nakarating. At may mga dumayo pang mga LA, no? Hindi, alam ko, LA, Los Angeles. Sinasabi ko po yung mga taga Legazpi, Albay. At naririto rin. Anyway, ito po ka-awitin ko sa inyo ay isang awiting aking ipinagmamalaki na nung araw na inilabas namin ay hindi ako maasang bebenta dahil sa ang uso po nun ay mga love song. Love song din ito pero hindi po sa pagmamahal sa ika nga mag-asahan. Ito po ay pagmamahal sa ating bansa. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y hindi sabihin laban yan.
Bayan kong sinulangan, hangad kong lagi ang kalayaan. Sikat Jose Rizal, nooy nagwika, siya hero magsasariling wika ay higit pa ang amoy sa mabahong isda. Wikang ang gamit kong salita. Bayan kong nila, hangad kong lagi ang kalayaan. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa. Pinoy isang sansa. Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Salamat po sa inyo lahat. Now, Pangulo, First Lady. Halika na, pumikit limutin ang problema. Hintayin ang umaga. Magpahinga, panaginip ang ikaliligaya. Hindi umaga, basta tayo'y magkasama. Laging mayroong umaga, kay ganda, pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Dumating din, haharapin natin. Wow, Basta tayo'y pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating harapin natin. Basta tayo'y magkasama. Laging mayroong umaga, kay ganda, pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Wow! haharapin natin. Haharapin natin.
Michael, Marbs, Tootsie, and Ivy. At ngayon naman po, sabay-sabay po nating iwagayway ang ating bandila at awitin ng buong puso ang Ako ay Filipino. At ngayon, oras na po para sa natilyo, wandila at ng isang May pagilang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-ital, bagong lipunan. Ang gabi nagmaliw ng ganap at lumipas ang hanggang pagsa